Yan yung vulkan ng Taal. Ayan, yan yung pinagkagaluhan ngayon ng mga tao dito, mga lalabs. Kasi nag-erupt daw kasi yan kagabi. Ayan, hindi, nung pumunta kami dito, nung nakaraan, hindi yan ganyan ngayon. Para siyang inararo talaga. Ayan. Kitang-kita naman talaga yung ano na, ang laki po talaga ng pinagbago. Oo, na ano siya, napatag, tapos may mga ano siya, may mga usok. Pero may bahay dun sa baba ko. O kasi dagat to dito eh. Yan, may mga usok po na lumalabas. Yan yung kabila naman, yan naman yung kabilang area. Yan. Diyan ka pwedeng dumaan, tapos doon. Tapos doon sa unahan niya yung talagang kalsada niya na papunta dyan. Ayan, tignan nyo naman oh. O diba? Yan yung ano na talagang sinasabihan na yung mga tao na ayan, kitang-kita nyo naman yan guys na ang usok na sa gitna. O diba? Eruption ng vulkan. Pero pinagtataka no, ang laki ng ano, nagabundok-bundok yan nung nakaraan, ngayon na biglang napatag dahil nag-erupt daw kasi yan kagabi. Mararami pa rin mga matitigas ang ulo, ang dami. Kami lang pumunta kami dito banda sa unahan kay nagumpukan ang mga tao doon sa kabila. Ayan. Guys,